Nag-feeling na, nag-back feeling. Kaniyo, gamay lang nga back ko ang nagbalik sa yuta. Muni ang foundation sa tower, ang tiil, tulo ka tiil. Yan. Napay wala na ulian, nara. Ini partially, ano na. Dito na halos. Baka na yung puno, ayun ang makasya siya. Pinsa man. Diyan. Ano, nada siya kena? Ano nada siya da? Tanaw na to ni kung saan pag naog sa backhook. Mo man yung nagkalot rin. Si Manong amot mo ba rin bakuan eh. Magdi ni mo gamay mo ni. Mo ba ni? Tukod niya yung bucket kayo. Hulog ang driver ba? Ay naman di driver mo. busy, busy day. Di siya ka success. Okay kayo. Okay ba? Ito na, pambak ko nito ba? Ibang-ibang. Aw. Kata na siya mga kiyan ba? Be, tanaw na to be kung makadaog ba ning simento sa libre.
Lahit na ito ha. Muna yung itala sa una? Alam mo dapat dito na dapat kanang wala ko bro yapon. Wala nang sinabi ko traktor. Muna yung nagkalot rin. Wala, kaya ito na yung isang adlaw. Kani uli man siya kay kaning init kayo, ni uli siya pagka-udto. Balik mo rin. Pagka-upa sa buntag, balik ka niya, umatay. Anong yelo nga bakho mo na nagkalot diri sa bangag kini oh. Kining tulo ka bangag diha. Yang apil sa Pacquiao kalot apil ning backfilling. Sila mo backfill.
kayong clouds. Ganang gamay ra dyan ba? Pila kang adlaw. Ha? Kana? Mamawag naong ba?
Kawanan magiging yung kilid to kay magkural man mo nila. Antayin din ang kilid.